Hi everyone, welcome back to my Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright, again. Welcome back to my channel. Once again, this is Jasper, that's JSPR for jazzyventure vlog, where everything's gonna be alright. More loves, more happiness, and for this vlog is a napaka-special na content ang ating gagawin because June is my birth month. So it means it's my birthday. Tomorrow is my birthday and the following day is also my birthday. I have two birthdays kasi. The birthday, the real one, and of course the legal one. June 15 is the real birthday and June 16 ay yung na-registered tayo. Pero usually ang sinaselebrate ko ay dalawa simula nung magkamalay tayo. I'm the one capable of deciding kung alin ang gagamitin ko sa dalawa. Para naman fair sa kanila, pareho ay 15 and 16 ang ating sinaselebrate. Most of my family, my relatives, my family ay 15 nila ako ginigreet. And most of my friends ay 16 ang alam nilang birthday ko. So yun, wala nang paligoy-ligoy pa. Ano ba ang magiging mangyayari dito sa aming vlog for today? But before that, don't forget to subscribe or to follow my Facebook page, jazzyventure vlog din. So YouTube and Facebook page, sana ay follow nyo ako dyan kasi dyan ako nag-update ng aking mga ganap kung ano-ano man mga travels kasi after a month ay ngayon naman ulit ako nakapag sit down vlog kasi nga medyo matagal-tagal tayong na busy na dahil nga I'm schooling tayo and ngayon ay sem break namin and of course enrollment na naman sa mga susunod na araw kaya ginagawa itong opportunity at magkaroon tayo ulit ng content or magkaroon tayo ulit ng vlog for this month because birth month ko ito and I have to enjoy this month. So today is June 14 and may mga i-unbox kasi tayo mga gifts from my friends, mga closest friends. Tingnan natin kung ito mga pinadala nila sa akin. Kaya I'm so excited na i-unbox na ito. Ayan, so ito na yung muna yung ating i-enjoy for a while. Yung mga pinadala sa ating regalo ng ating mga closest friends. So excited na ba kayo? Kasi andito na sila. Tere! Pas! Eto pa. Nakita nyo naman bago ang setup natin ngayon, medyo magulo ang ating likod. Wala tayo sa usual nating background. Sit down vlog tayo. Binili kasi ako sa shopping table. I-flash ko na lang yung clip. Ayan, napakamura niya and very sturdy at napakaganda. Nasa 600 plus lang siya. And ayun, nagagamit ko na siya. And parang mini office ko na rin dito sa side ng aking kwarto. Though kasi ang liit ng kwarto ko, pero yun, na-maximize natin lahat ng mga sulok niya. And very comfortable naman. Ang dami-dami na nating dada. Basta birthday ka! So yun, yung una talaga nagtataka ko kung bakit I have two birthdays. Technically kasi, na-register tayo is June 16, though pinanganak tayo ng June 15. Pero I'm thankful naman, wala naman sa akin na problema if it's June 15 or June 16 as long as I am here, alive and kicking. I'm very thankful for my mom and dad for bringing me here into this world. Thank you, mama and papa. Yan, napakasaya lang. But before that, I have to remind everyone na mag-post na ako ng aking profile picture sa aking Facebook Facebook account, yung aking personal Facebook account ng picture para doon na lang lahat mag-greet if ever. Yes, so sobrang daldal ko na. So let's proceed to my unboxing. So una-una na dito syempre, ang binigay sa akin ni Cap Gina. Oh my god. Ayan, si Cap Gina Rebel. Thank you very much for this gift. Ayan. Ako dyan. Tingnan nyo naman, may pang-running shoes na tayo. Ayan. Ayan, thank you very much, Cap Gina, for this wonderful gift. Nakakatuwa yung running shoes kasi nga, parang it motivates me na magpapayat ulit, mag-biking or mag-running or mag-walking. So, ayan, I'm so excited to use that shoes, the pair of shoes. Oh my god! Sleepers! Ang cute! Thank you very much kay Dimple for these sleepers. And ang sunod naman na gift ay galing kay Perla. Tingnan naman na, oh my god, may pa-shoes si Perla. Love ko talaga ang mga shoes na white.
and mga colorful. Ayan. Thank you very much, Pearl, for this. Next. What's this? May mga pamedya. Aray ko. Pero look, ang cute. Ang cute ng mga foot socks. Look. May have blue. May white. Ang cute niya. Thank you very much, Bernard, for this wonderful socks. Ayan, 4 pairs of socks. Oh my God. Our third shoes for today. Feeling ko mag-online sell na lang talaga ako ng mga shoes. Hindi, choke. Pero bumili ako, guys, dahil marami tayong shoes. Bumili ako ng maraming shoe. Lalagyan ng mga sapatos or whatever you call it. Thank you very much, Toby, for this pair of shoes. Alright. Another shoes, guys. Yan. Though hindi siya mga branded, pero I really love the designs. I really love the quality. Yes, thank you very much, guys. Thank you very much, Mom Shidoni, for this. Halos para sila ni Tomas ng gift din. Oh my God, ang dami-dami ko ng shoes. Other shoes. Yes, yo. Thank you very much, Mickey, for this. Ayan. So, ayun guys, meron pa tayong last ditong gift galing sa aking super beb na si Jade. And hello, Beb. Alam kong you're super busy dyan sa Manels. Yes, pero thank you very much sa pag-gift no. Oh my God. Nakita ko na kung sino may suot nito sa idol kong Mobile Legends Pro player from Blacklist International, the Queen. Oh my goodness, ganito yung mga sinusuot niya pa naglalaro siya. Oh my God. Oh my God. Ang tawag dito? Wearable blanket with sleeves, extra long size. Oh my God. Tingnan natin. Tingnan niya, wait. Okay. So, diba? Sorry. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipili. Thank you very much for this. Sige, sana natin. There you have it, ladies and gentlemen. Ayan na yung mga gifts na ating lahat. Thank you very much sa inyong lahat, sa aking mga super friends na pagbibigay sa akin ng regalo for my birthday. Nakataba ng puso, and I'm thankful that I have you guys. Kahit kung sila yung friends natin, basta mga totoo sila, masaya na tayo doon. We don't need to have many friends kung hindi naman sila totoo sa atin. Thank you very much. Kahit mga walang gifts, gifts okay lang, happy na rin ako. Kasi nga, I have these true friends na nakapalibot sa akin. So, thank you very much. And ito pa, meron pa isang surprise sa akin. Aking kapatid na si Kuya Jeff, and of course, ang aking sister-in-law. Dahil sinurprise nila ako na bibigyan daw nila ako ng isang staycation package sa isang pinakamagandang hotel here in Legazpi City, ang Marizon Hotel. Ayan, doon tayo mag-spend ng ating birthday overnight. Bigla na lang, parang nasa bahay nila ako, din sabi nila kung free daw ako, anong ganap ko sa June 15 or 16, kasi usually talaga wala naman ako dito sa bahay. Hindi naman talaga ako naghahanda sa mga ganyan na araw kasi ayoko ng sobrang kalat. I mean, sobrang daming tao kasi nahihilo ako, and di talaga ako sanay magparahanda-handa, and I find it hard to entertain people, parang ganun. Kasi for example, ibang friends naman to, ibang friends parang hirap i-accommodate lahat kasi I want them to give my 100% accommodating chorva, pero hindi ko magawa kasi nga iba-iba yung background ng each group of friends. Kaya as much as possible, ini-schedule ko lahat ng mga lakad with my friends kasi iba-iba nga sila. Basta hirap nilang combine sa isang place kasi nga syempre baka stress or whatever, basta naiintindihan nyo na ako, basta I really enjoy this. So ayun na nga, ipapakita ko sa inyo sa mga susunod na slides, sa mga susunod na clips, ang ating ang tour sa Marizon Hotel, ang ating staycation. Ayan, Jazzyventure's birthday goes staycation at Marizon Hotel. Excited na ba kayo? Kasi I'm so excited. Eto na.